tenga, puso at isipan upang makinig po ng salita ng ating Diyos na sa kanyang gagamitin na kanyang lingkod, Pastor Roland Santiago. Amen. Handang-handa na ba tayo? Tayo pinagpala ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. So, kanina, we were encouraged na talagang dala-dala pa namin yung yung effect ng tema ng ating anniversary ng church, ng Christian Church of the Philippines doon sa ANDA, yung redeeming the time for the days are evil. Tapos na-apply agad ng gabi at saka umaga, di ba? Redeeming the time yun di ba? Hallelujah. So now we are trying to impart yung idea ng redeeming the time. So doon sa word na redeeming the time is actually paano lumakad ayon sa plano ng Diyos. Pero today, praise God, ay dadalhin ko yung isang ingredient ng how to redeem the time. Okay, yung ingredient. Kasi, siyempre, pag sinabing redeeming the time, yung daytime, specific period of time yon. And that is actually the last days, which is actually yung mahaba yung from the outpouring of the Holy Spirit sa Pentecost up to now, last of the last days. Amen? So, redeeming the time for the days are evil. Pero dapat alam natin, right, na may mga ingredients yung how to redeem. At minsan, tayo, hindi natin alam i-manage yung ating time. Di ba? Amen ba? Sino dito ang expert na sa time? Sa pag-aaral ng panahon or time, mayroong time na 24 hours. Okay. Pero sa Bible, it's not only speaking about 24 hours. Meron time na sila sa seasons or periods. Or end time. End time is actually a span of time. Diba? Pag sinabing time of refreshing, it is a time na yung mga tao nare-refresh. So it's a season. Or time of harvest. Season yun. So not specifically 24 hours. Pag sinabing, this is your time. Ano ibig sabihin? Maraming ibig sabihin yon. Context, di ba? Naalala nyo yung may Amerikano na nagpapagupit. Alam mo yan? Tapos, ini-English ng barbero, pinipilit niya mag-English, so ginupitan niya. Tapos, yung last na, yung labahas, di ba? Tapos, nung unang panahon, yung labahas, tapos, ginaganon pa niya. Sabi niya, ang gusto niyang sabihin, ito na yung last part ng haircut. So, in English niya, sabi niya, this is your last time. Kasi, tumakbo na yung Amerikano, di ba? So, sometimes, if we don't understand yung times sa Bible, times and seasons, natatakot tayo. Ba? Pag sinabing end times, lumulaki ang ating mga mata. Kasi na mindset na tayo ng end times ay nakakatakot. Nakita natin yung teaching ni Tim LaHaye or Left Behind, movies, di ba? The movies produces the images. Tapos doon natin kinuha yung doktrina natin, ang end times, ang mga Kristiyano, you can run but you cannot hide. So, we adopted a defeated mindset na ang tingin natin ang demonyo ang siga sa last days. That is not true. Kaya ang mga Kristiyano, waiting sa Panginoon with fear in their hearts. That is the programming of the devil. Hindi totoo yun. Ang siga sa last days ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Remember the opening statement of the book of Revelation. Amen.
the revelation of Jesus Christ. Hindi ito revelation ng demonyo. The revelation of Jesus Christ. Mapalad ang mga nagbabasa ng Apocalypse. Amen ba? Oh, if you go to Thessalonians, nandoon yung about rapture, about the trumpet, at sabi niya, ang mensaheng ito, magpalakasan kayo sa mga mensaheng ito. So, dito, if we revisit the message of the end times, marami ngayon nangangaral, and I think I offended somebody who is doing that, na pag nagmi-message ng end times, ang mga tao gustong malaman ang end times, pagpasok nila, nakinig sila, paglabas, nanginginig na. Di ba? Now, any message that will bring fear of anything except the fear of God, which is reverential fear, anumang mensahe na may daladalang pagkatakot, hindi sa Diyos. Dapat malaman natin yung discernment. Amen ba? In the scripture, every time may anghel na magpakita, anghel galing sa Diyos, ang laging mensahe, fear not. Amen ba? Pero ang demonyo, ang trabaho niya, yan, di ba? Oh. At mga magulang, alam natin yon. Kung gusto nating tumigil sa pag-iyak yung mga anak, wala ka, nandyan na yung kuha, mumo, tinatakot natin para tumigil. So, ginamit natin yung fear factor to control somebody. And when you are in fear, almost lahat ng cells sa body mo, na frozen yan. Hindi ka makaisip, hindi ka makatrabaho. Just like maraming churches today, living in fear because the Antichrist is coming. So, hindi na makatrabaho, hindi na makapag-evangelize. But praise God, by receiving from the Lord sa kanyang salita, through the scripture and to the true spirit of the scripture sa pamagitan ng Holy Spirit, our teacher, when we revisit the teaching of the end times, from point A to point B, point A to point B, kung ito yung end times, ang gagawin lang ng demonyo, maliit lang, ito lang. Baka wala pang 1 inch. Pero ang gagawin ng Diyos, yung ganito kahaba, kalaki. Amen ba? Pero kahit gaano kaliit, minsan, yung gagawin ng kaaway, parang piso lang, pero minagnify mo siya at inilagay mo sa mata mo, wala ka nang makikita. Matatakpan na ang mata mo sa napakadakilang gagawin ng Diyos sa mga huling araw. That's why in the name of Jesus, let all those takip, let all those covering ng ating mga mata because of wrong interpretation of the scripture at wrong na pag-share ng salita ng Diyos tungkol sa galawan ng Panginoon, and they magnify the devil that gives fear to the people, they become announcer of the devil rather than announcer of the second coming or herald of the second coming of the Lord Jesus Christ. At minsan, na-offend yung mga tao pag i-share natin ito. Verses. Dapat alam natin na God is King. Amen! Wala nang hihigit sa Kanya. Siya ang pinakamakapangyarihang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Amen! At lagi natin idinideklara, there is no space in any part of this universe na nilikha ng Diyos na hindi siya ang hari. There is no place for the devil, no territory given to him. Right? Na wala ang Diyos dyan, wala ang sovereignty of God. God is sovereign all over all His creation. Amen! And